Good morning mga chow-chow. Yun, ibabalik na naman ako, di ba? Para sa mga ano naman ulit, sa tips sa chow-chow. Kasi mayroon akong habang nag-scroll ako ng mga video or vlog namin dito sa YouTube. May nagtanong sa akin, si Phantom TV, yan. Ang tanong niya, ano po pwedeng pakainin sa chow-chow para po di po siya magsawa sa pagkain niya? Yun yung ano, sasagutin natin yun. Pero syempre bago yun, intro. Fire. Yun nga guys, alam naman natin na ang mga chow-chow talaga is masyadong ano sila, maselan, ganyan. Bali, na ano ko yan, na experience, itong mga sinasabi ko guys, experience ko to sa chow-chow, sa pag-aalaga ng chow-chow. Walang kinalaman dito yung mga vet kasi ito yung own experience ko na i-share ko yun sa inyo guys. Pero syempre kapag nagkaroon na talaga ng malaking problema or na kikita nyo na iba talaga is isa lang pupuntahan nyo, bet. Huwag na kayong magtanong pa sa mga group kasi hindi rin naman tayo masasagot niyan. Malay mo, yung experience nila eh iba naman yung experience ng chow-chow mo, di ba? Kaya mas maganda bet pa rin tayo. Saludo tayo dyan sa mga veterinarian natin. Anyway, yun nga, ano ba pwede natin pakainin? Meron akong mga ano tips para pakainin natin yung mga chow-chow natin. Kasi nga, ang chow-chow kasi guys, pagdating ng 6 months o 8 months, nagpipihikan na yan sa pagkain. Pero kapag mga papis pa sila, grabe, excited kung kumain, akala mo patay gutom, akala mo hindi pinapakain, di ba? Oras-oras gusto kumain. Kaya dapat samantalahin natin yung kanilang ano, yung mga ganyang time na gusto nilang kumain. Kasi pagdating ng 6 or 8 months until ano na 1 year old na sila, nako, ikaw na magsusuko na kailangan mong kumain, ganyan, di ba? Kasi nga sila guys, dumarating talaga sa time na nagsasawa na talaga sila sa pagkain nila. Pero sa akin, steady pa rin ako na dog food pa rin, pure, ang papakain ko sa kanila. Pero ito nga, dumating na talaga sa time na nagigimpi ka na. Ito guys is normally sa mga female chows. Kasi yung mga babae na chow-chow, sobra talaga, lalo kapag niregla na sila. Nag-iiba na talaga yung ano nila, ugali nila, tapos ano, para bang nagdadalaga ba, yun, ganun yun. Medyo nagiging pihi ka na sa pagkain, tapos hindi naman natin alam kung paano sila iti-treat. Kasi nga, syempre, alam nyo naman, mga babae, di ba? Ano yan? Kahit sa tao, di ba? Hindi natin malaman kung anong gusto nila. Kaya, ito rin naman sa chow-chow, ganun din sila. Habang nag-grow sila, nagdadalaga sila, syempre, nag-iiba na rin yung gusto nila. Pero ito yung mga tips ko lang guys na sinubukan na naging effective naman. Una, ang ginawa ko kay RB dati is ginutom ko siya. Yan, ginutom ko talaga siya. Kasi nga, narinig ko lang din yan na kailangan gutumin mo yan. Kakain din yan talaga, sabi. Di, ang pagkain kasi ng chow-chow is twice a day, di ba? Kung 9 o'clock ka nagpakain, 9 o'clock ng gabi ka rin magpapakain. Ganon. Ganyan yung pinaka-routine. Tapos bukod yung siyempre merienda, ganyan. Kasi ako, binibigyan ko siya minsan ng mga ano, french fries, na walang asin Ayun, papatikim pagdating na alas 12 o alauna. Pero kasi normally sila talaga, kahit maglatag ka dyan ng pagkain, kakain niya sa oras ng kainan talaga nila na ano, 9 or 6. Kayo kung anong ano nyo. Yun. One time, ginutom ko talaga siya. Tapos kinabukasan, hindi talaga siya kumain. Tapos, yun na, nagsuka na siya. Pag once na nagsuka na siya na yung dilaw, ibig sabihin nalipasan na siya ng gutom. Doon ka na medyo maawa talaga, medyo mapanik ka na. Kasi nalipasan na siya ng gutom eh. Kaya, ibig sabihin, hindi effective yung ginawa. Nagugutumin dahil ikaw rin maawa. Doon na tayo sa pangalawang step. Magluluto na tayo ng vegetable. Yan. Ang mga vegetable, carrots, patatas, cabbage, ano ba, basta mga gulay, sitaw, etc. Ilalaga mo siya, ganyan, ilalaga. Tapos, ngayon, sasabawan mo siya, then, ihalo mo siya dun sa food nila. Ano yan guys ha? Ito, ano to, cheat meal, parang ganon. Kasi, tinry ko talaga na laga lang. Nilaga ko lang talaga siya. Tapos sinabay ko sa pagkain. Hindi pa rin kinain eh. Ang ginawa ni Alvin, yung kapatid ko, nilagyan niya ng North Cubes beef. Tsaka North Cubes chicken. Yung nilaga. Tapos yun, sarap na sarap ang mga bebe, ganyan. Pero syempre, limit din, wag araw-araw, ganyan. Kasi gusto nila yung amoy, yung lasa ng chicken. Kaya siguro nagugustuhan nila. Ganado, edi safe na tayo, di ba? Tapos pag hindi pa rin talaga kumain, punta na tayo sa pangatlong tip ko. Maglaga ka na ng atay ng baboy. Yan, atay ng baboy, atay ng manok nila, ilaga mo siya. Tapos, yun na, walang asin, walang toyo, etc. Laga lang. Tapos, ilagay mo siya doon sa dog food niya. Di, pag kumain siya, edi save na tayo. Pero pag hindi pa rin kumain, punta naman tayo sa pang-apat na tip ko. Yun naman yung maglalaga ka ng itlog. Yun, lalagay mo yung itlog, tapos hiwa-hiwain mo siya, tapos i-ano mo siya sa pagkain niya, halo. Same like sa atay din, gano'n. Siyempre, pag kumain, safe na naman tayo. Pero pag hindi pa din, ayun, ang gagawin natin is susubuan na talaga. Wala eh. Siyempre, hindi naman talaga pwede na susubuan natin yung chow-chow natin, lalo pag umaalis-alis tayo, di ba? Siyempre, paano pag hindi ka naman nag-stay dun sa bahay or yung mga kapamilya mo lang nandun, katulad ako, di ba? Pero kung ako nandun, siyempre, susubuan ko siya. Pero, no choice talaga. Sige, subukan natin. Pero wag natin sasanayin. Pero hindi may iwasan mo sasanay. Ikaw rin may hirapan. Kaya hindi siya ganun ka-advisable na susubukan ng chow-chow. Pero syempre tayo as a parent, as a full parent, edi kailangan natin subukan para hindi sila magutom, di ba? Hindi magkasakit. Tapos, isa pa sa mga tips ko na kailangan din, bumili tayo ng mga food supplement. Yung food supplement na yan, katulad ng last vlog ko, meron silang carnivore. Yung carnivore is napakamahal niya, 1,700 or 1,800. Depende sa ano ba tawag dito, flavor ba 'yon? Kasi may salmon oil, may fish, basta ganoon. Hindi ko basta yung carnivore na 'yan. Maganda 'yan kasi ang carnivore para yan sa coat, para sa pampagana kumain. Bali, ang ginagawa dyan, ninahalo sa food. Kasi yung amoy niya, mabango talaga. Kaya, yung pag nilagay mo siya sa pagkain niya is, kakainin talaga ng mga chow-chow. Ang sa akin naman, iba. Hindi ko siya nilahalo sa foods. Kasi minsan, pag nasanay na sila sa ganon, di mag-iinarte, ayaw kainin. E di sayang naman yung pinamp mo na fish oil dun sa sa pagkain nila. Kaya ang ginawa ko, nagsisirin siya para direct na talaga sa nila, sa tiyan nila, 'di ba? Hindi sayang yung pera, ang mahal kaya nun ng carnivore, mahal niya na. Kaya 'yun yung ginagawa ko, guys. Tapos di kapag once pala guys, kailangan walang laman yung tiyan nila pag nagpapakainom kayo ng vitamins or ng supplement, food supplement, kailangan walang laman ng tiyan. Bumili rin ako kay Lloyd ng ng Mr. Showdog na malunggay powder yan na hinahalo rin yun yan sa food. Pero ang ginawa ko, katulad sa last vlog ko, ginawa ko siya is bumili ako ng capsule na empty capsule. Vegetable naman yung vegetable capsule yun. Doon nilagay ng pamangkin ko yung powder. Tapos ini-intake nila yun direkta talaga. Kasi naalala ko sila RB tsaka yung mga anak niya. Pag once na naamoy na nila yung malunggay, ano, maarte. Ganun ganun. Yung ano, basta maarte sila. Parang ayaw nilang kainin. Eh di sige, sayang, sinayang ng ano, supplement, sinayang pa yung pagkain. O bili tayo ng capsule o direkta. Kasi gusto nila pag mga vitamins, iniinom talaga nila, inintake talaga nila pag vitamins. Pero pag mga dog food yan, minsan nag-iinarte. Ayan, ang kagandahan din yan, nagiging kumpleto kasi yung nutrient nila sa katawan. Kaya, kailangan natin yung food supplement. Plus, yung vitamins. Vitamins, kailangan niya ng mga chow-chow kasi para kung hindi man nila nakukuha sa pagkain nila is direkta na intake nila yung mga vitamins. Since na ayaw nila talaga kumain talaga, wala na. Hindi na talaga kumain. Ayun yung mga tips ko guys ha. Wala na eh, ayaw na talaga. E di, huli na lang natin is sumuko na. Di, minsan talaga guys, sabi ko, oh, sa mga pamangkin, tinatudong ko, oh, ano na nangyari dyan sa kay Churro, ba't ayaw pa rin kumain? Wala eh, ayaw talaga tito, ganyan-ganyan. Kahit anong gawin, ayaw. O sige, di suko, magugutom din yan. Nilagay na lang yung ano, nilalagay na lang yung pagkain doon. Pero, minsan nakikita ko sa CCTV, pumupunta doon si Churro sa ano, tapos kumakain naman. Kaya kapag wala eh, wala na mag-aalaga, wala ako doon, alam nila na wala ako doon, eh di no choice talaga sila. Pag nagutom sila, nandiyan namin yung pagkain, kain sila dyan. Pag ayaw, wala. Pero si Cloud, wala akong problema kay Cloud. Kasi lalaki yun. Kumbaga palaging patay gutom yun eh. Tapos si ano naman, si RB naman, simula nung nanganak siya, grabe, gusto nila kumain. Yun din siguro yung magiging end ng pag-iinarte nila kapag once nanganak mo sila. Especially sa mga babae, kapag once na, yun nga, nabuntis, ganyan, magiging patay gutom na talaga sila, kain sila ng kain. Kaya, yun, sana Phantom TV, yan, nasagot ko yung tanong mo at sana nakakuha ka na rin ng mga idea. Pero, sana, ano, kumbaga, focus pa rin tayo sa mga chow-chow natin. Kung sakaling ayaw ko talaga kumain, di, i-ano natin siya, i-sabihin natin sa vet natin. Actually, yung mga chow-chow ko kasi is merong sariling vet sila. Kaya pag once na merong, ano, hindi ako sanay na nangyari sa kanila, is right agad yan, sa vet agad talaga yan. Ang pinaka-the best na gagawin natin as a full parent, na okay naman yung mga ano, home remedies. Pero pang mga first aid yung katulad ng kumare gabi na or hating gabi na, walang mapuntahan na vet dahil sarado na clinic, edi i-home remedy muna natin sila. Pero after noon, kailangan punta na, kinabukasan, kailangan punta na agad natin sila sa vet para maging secure yung chow-chow natin. Kasi hindi tayo doktor para maggamot ng mga chow-chow. May mga procedure yan para malaman kung ano yung sakit talaga nila. Ayun, sana may natutunan kayo sa aking tip na to. Mga ka-chow-chow, susunod ulit. Sana hindi ako tama rin mag-edit at masagot ko yung mga tanong na nakabinbin sa aking mga comments. Ayun, sana wag po kayo magsawa na manood ng aking vlog. Maraming salamat guys.